Sea cucumber. Ayan, napakamahal to guys sa abroad. Ito yung sea cucumber natin. So hello everyone. So nandito po tayo sa Sabang ngayon guys. Kasama ko si CBB Channel and ni Manong na Crisanto. Ayan. Diba? So hello everyone. Ayan. Tayo magja-jogging for today. Ayan. Day 4 na po natin sa jogging. Diba? Hello. So napakagandang place to visit po dito. Ayan, si Crisanto yung kasama natin guys. Ayan, napakaganda po ng Sabang, Cabugao, Ilocos Sur. Ayan. Kita nyo? So beautiful place. Dito nga jogging tatani Ilocanong Baclus. Diba? Tano sabsabali mat nga place guys. Wow, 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 oh, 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 yeah, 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 yeah. Ayan, napakaganda guys. Sabay dito nga pag-joggingan. So, mga 5 rounds po tayo dito nga jogging. Ayan, titulay. Kasama tayo dito guys. Anong name mo baby? Yumi po. Yumi? Hash hash. Hash hash. Ayan. Mag-follow kay DJ Ilocanong Baclus page tayo. Thank you. So ayan guys, sa end na po tayo. Ayan, lang tulay. Yung dating kwan wala na guys. So agsubli tayo tumanin. O, di ba? Napakaganda guys. So dapat ipuro di dyan. Pakita pa niya yun. Ayun, yung puro ng Cabugao. So, napintas pa yung mga DJ guys, napadasak yung ubingan na pandijay. May nakadramdam pa dito. Sabang, because may mga friends po tayo dito sa Sabang noon. No, Miss Gay, adatay dito. So, ayan, jogging pa more. Ayan, ayan, saya. Bumabatay dito ikwa guys. O, nandito yung tulay. Unikat ko dyan sapatos kung ano nga maganda. Baba na po tayo dito sa tulay. Ayan na. Wow! O, diba? Napakagandang place dito guys. Sa Sabang, Cabugao, Ilocos Sur. Ayan. Nasa baba na po kami ng tulay. O, diba? Tan-tan-tan, tanan. Wala nang signal. So ayan guys, nagala kami ni Kulot. Meron kami ni Kulot. Ayan, nadanaan na yung Kulot. Dati dress ko guys, at tinipag ko. Oh, Kulot guys. So ayan guys, adal-aluton dito yung oh, wow, si cucumber. Ayan. Mag-alaala pati gusto ko na. Ayan, nadamang Kulot ni Bebe, CBB Channel. Ikadal na dito eh. Diba? Ito tayo. Ayan. So ayan, may kulot na naman guys. Dati batok tinagyan ng kulot. So eto guys yung tinatawag nilang talagang sea cucumber. Ayan.
dupis lang dito guys, medyo natangko-tangkon, magpugsi-pugsit. Ito yung sea cucumber guys, mahal to sa abroad. Ayan, ito yung ating sea cucumber. Ayan, ang ganda ng mga mangroves guys. Ayan na. O, diba? Napakaganda talaga guys dito sa Sabang, Cabugao, Ilocos Sur. Ayun yung tulay kanina na nagjagingan tayo guys. Dito is full of bakawan na. Ayan na guys. Ay kapu, kasano tagala kapu kuya? Paano po wow, ang dami niya nakuha ni kuya na kapu. Ayan o. Nagdadak ko. Kasano nga makitam DJ kuha na kuya, DJ kapu no kuha. Tas nait kuya. Day giant ay kapu nga kunada ne. Kaud-kaudan da guys, ganun pala ang pagkuha ng kapo. Thank you very much po. Balat na yung buhok. Nyog, okay. Naglain ni kuya nga agalat ikapo guys. So ayan, pabalik na po tayo doon sa tulay guys. Ayan na. So ado na alat ay nga kulot. Oh, very beautiful here. Ayan. So, ayun na nga. Dati iti center at tulay guys. Umuli tayo dito eh. So, ayun. Paakyat na tayo guys. Pagkasya nga po. Ay, wow. Hello, Mami. Ayan. Oh, di ba? Ano tinagpaspasyar dito eh. Naglaing dani. So ayun guys, agal-ala dati kulot, pusa. Ayan, nagadunaalan ni Mami ang kulot. Hello po! Vlogger. Taga ano kayo, Mami? Pangasinan po. Ay, Pangasinan. Ayan. So, adati ka ba yun yung imayan nyo dito yung madam? Opo, may kami Mga nakilala. pamilya po. Repolyo po, repolyo. Repolyo family. Ayan, shoutout natin yung mga Repolyo family from Darbarat. Dardarat daw si Mami. Ayan. Agal-ala. Ulam. Pang-ulam daw. Nakay tatakte. Correct. Masarap po siya. Ayan, mura ni si CBB channel guys. Agal-alam at DJ inusar na diabado ko nagipananan. Wala tayong dress. Yes, pwede pong ibilad no mapaot tibiyag na sa mo tumandanuman ng tuno ipasukmon. Libreng ulam. Oh, libreng ulam daw. Sabi ni Mami. Ayan. Papalo na lang po yung mga page namin. Binatang Ilocano Vlog, CBB Channel at Ilocanong Baklush. Ayan. Thank you po. Ayan na nga guys. At nakilala tayo dito yung Sabang Cabugao. So paakyat na si Ilocanong Baklush. Ayan. Ayan na guys. Adug talaga kulot dito. Oh yeah, si Bibi. Oh, adu agal-ala guys si kulot. Ito na yung tulay. So, napakagandang place to visit at mag-relax po tayo dito sa Sabang, Cabugao, Ilocos Sur. So, pauwi na kami. Kita man si Bibi dahil tanaala tayo. Wow! Nagadunga kulot guys, oh. Perfect. Sa tayo dumaga si kalkalsada, iti bulong ti marunggay. Ayan, kompleto na ang ating ulam.
Welcome to Sabang Kabugao, everyone! Ayan, napakagandang place. Hindi po kayo magsasawang puntahan ang lugar na to, guys. O, no bumaba kayo dito tulay at dapat itimaala yung seaweeds. Kanot-kanot kada tawag ka di giant kulot. Ayun. So thank you very much for watching, everyone.